Okay pa, samahan niyo ulit kami sa aming hapagkainan. Ako nga pala si Daddy William. Ako po si Ate Kay. Ako po si Kurt. Si Mami Tina. At ngayon po, ang pagsasaluhan po natin ngayon is sinigang sa miso na salmon. Head ng salmon. Sarap. And Lechon. lechon, ulo ng baboy. At saka meron po tayo dong atsara. Ito, binigay na aking kamare. Mhm. Thank you, Ate Tonet. So, may rice din po tayo. Mm-hmm. So, tara po. Meron din tayong sausawan. Mga kasalo, saluhan niyo po kami sa aming hapagkainan. Yes. Tara, kain po tayo. Husgahan na yan. Gan. Crispy. So, Tingnan din. Tingnan na libutan mo. So, Wow. crispy. Uy, wow. In-order ko nga pala siya, guys. Kay, hala, nakalimutan ko yung pangalan niya. Kay, Larry Jane Lechunan. Larry Sa Jane. mga around area pa, at Pasig area, at saka sa Taytay area. Kung gusto niyo po umorder, ayan, murang-mura lang yan. Mabait pang kausap si ate. Sabi yung crispy. Meron tayo dito. Sa akin, Daddy. Sawan. Ay, hindi pala, unang subo pa pala tayo. Sige lang. Unang subo pala tayo, unang subo. Cheers! Cheers. Kitay nga ako. Tayo nga kay Daddy sa kay Mama. Cheers po tayo mga kasalo. Cheers! Wow! Cheers! Kain po tayo. Kain na. Gutom na kami. Wait lang. Inuman muna ako. Gusto ko malamig. Panglamig. Wala, ang crispy niya, oh. Hop. Ang sarap. Malasa yung lechon kahit ulo lang. No? Taba. Bah. Guys, sarap. Aamoy ko agad Sarap. Sarap ba? Sausawan kayo dyan yun. Ito guys. Meron din pala siyang free sa usawan. Kaso napaghalo ko yung spicy at siyang hindi spicy. Ano? Ako din pa. Hot. Grabe yung ito mo guys. Ice cream. Hindi yun, RC. Tingnan nyo guys. Mm. Parang mukbang tulog ito. Wala naman Yung mami yun. Ito yung tulog. Apil! Kain po tayo. Ang sarap din. Oo nga. Not crispy. May sausawan naman siya binigay kaso gusto ko rin sauce try ng parang yung nalalasahan ko may suka. Kaya ito, try na ito. Oo mga kasalo. Hanggang po to me. Ito. Hindi na muna kami nag-electric pan kasi marinig at maingay. Yeah, tiis-tiis na lang, inom na lang ng RC. Baka po mami. Papatunog na ako. Hindi rin matunog ko ito. Oh? Tigas mo. Oh, pinapatunog yan. Naiwan yung ngipin. Nanginginig yung kamay. Ito na lang nak, Ano? Ayan, papatunogin Kurt. Yeah. Ano to siya guys Niluto siya sa oven. Hindi siya yung yung apoy. Big oven, mommy. Big oven. Malaki yung oven niya. Wala kasi yung Ooh. baboy. Thank you. Kunin ko na yung pisngi guys. Pisngi. Parang nag-make-up yung pisngi. Ang lutong niya, no? Ang mata, Perfect to sa ito, atsara. Binigay ng kumari ko. Salamat. Ate Tonet. Ito guys. Ganyan na ang tunog. May pwede makitulong sa sabaw. Palagi na yung salmon.
Pero masarap. Diba? Sarap ito. Guys, paborito ko to. Paborito ko siya. Ito, gamot sa hangover. May hangover kami ni Daddy. Kasi stress si Mami kaya kakain siya niyan. Thank you. Ganyan talaga sila pag nagbumukbang, lab na lab nilang isa nila. Oo naman talaga, pero minsan nag-aawal. Sarap. Guys, tingnan nyo to. Sarap. Hawakan lang ng dalawa. Sarap nung ano, balat. Mami. Sarap. Sausawan kayo mo. Good. Sana mag-lecture ulit kami dito. Wow! Wow, ito yung masarap dito mga kasalo. Purong taba. Purong Ito, taba. ito. Pakita ko sa inyo mga kasalong taba kasi nasabi ko. Taba! Sana may matira bukas. Di ba, Mi? Oh? Hindi. Abacho. Hindi. Dito ma. Ayun ko na. Meron pa ako na ko. Hindi. Kahit ulo lang siya mano din, malaman no? Sana daddy Diyan masarap, malasa. Malasa. Sana po daddy may matirang ganito para kapag na ako mag-module. Tumagat yung mga module. Tapos si teacher wala pa. Kain ako yun, di ba? Hindi din kami nakapag-business. Suka. Di ba tumaahon? Hindi po. Ngayon ako nakatikim ng lechon ulit. Ito dito siya ba dati tayo lechon dito do dito. Nag-lechon ay nagsilang lechon. Tumulitag dito. Parang ay balon. Yung pinalitan. Di ba na birthday mo na? Pinahan ka namin ng lechon. Apo. Ang birthday mo mini-inboy. Kala ko tuloy na lechon. Kala cake lechon. Ganun talaga na. Pandemic kasi. Mami? Sabi mo di ba bawal magsasabi-sabi ng pandemic. Naalala mo kayo? Ay na? Pero okay lang yun. Mamaya ko i-explain kung hindi pa, ano yung pwede at hindi pwede. Hindi pa buka. Bulod ang init. Okay lang yun, di ba po, Mami? Basta ano na lang. Ano nga po yung Mami? Ay, dito Daddy. Ako, edit. Kaya mo to dito at sarap masarap. Ano? Nahiya lang kasi akong mabuti. Galing ito ay Ate Yanis. Galing Ate Yanis. Ate Tonit. Ate Tunit. Shout out Ate Tunit. Salamat sa ano. Sa Sarap. kutsara. Pati Tita Janice pagabi. Dalawang beses siya nag-ano dito, padala. Diba, Mi? Nagtanong sa akin sa Ate Tonit, sabi niya, ano, masarap yung atsara? Sabi ko, ha? Anong atsara? Hindi niya maalala. Hindi mo maalala, no? Alam mo bakit? Yung kasi ang kumuha nito, di ba? Sa'yo inabot. Nilagay mo sa ref. Kasi tinanong niya ako, ano yung atsara? Kaya, ito pala yung reason, Ate Tonit, kaya hindi kami, hindi namin nakain yung atsara. Kasi perfect siya, kapartner ng lechon. Sarap. So ngayon, masasagot ng Tina. Masarap. Sarap. Sarap. Perfect. Masarap yung sarsa nila din. Oo. Mamaya, try ko yun. Ha?
Higop tayo si Bao. Hindi na po maano. Sarap. Mami, hindi na maano. Init. Medyo na po. mainit pa. Tumata. Ito. Wow. Si Ilang Kurt, ito? alatong din yung kagat ni Kurt kanina eh. Ano Kurt? Ang tigas nga lang. Ang tigas. Tigas ng iyo. Ako yung makain ito. Hindi kaya lang ito niya guys. Kasi bungi na ako. Hindi matigas. Hindi matigas. May atsara oh. Kagatin mo. Yun, may butas na ng guntang. Nakuha po. Bog! Lumakas ang tunog. Ang liit lang. Dito mo Sir? na. Kanina pa yan naluto guys. Mga alas 10? Anong oras na dahil hindi? Alauna na. Oh, diba? Late na yung ano namin, lunch. May sunog ko. Kasi kakatapos lang ni Ate Kate sa school niya. Sino kumain ng mata? Ako. Ang sarap yung mata. Hindi nga. Parang balot. Huwag na nga kaya kayo magtantan. Ano kayo Mata. na nagkulatan. Kainin mo gusto mo? Yaw! Kuha pa tayo. Hindi ko makuha dami. Kasi yun. Hindi na kailangan gamitan ng ano. Binugunting ko na lang para masaya. Pero hindi oh. Ang lambot Hindi. lang. Parang, Happy. Ito, may Malaman mga, din siya oh. may mga tanglad siya sa loob oh. Happy lang! Sarap. Ay, excuse me. Try natin na may Kasi naman, atsara. ano ko dali? Tutok. Sarap. Happy? Happy lang! Happy. Happy. May mantika na. Happy lang. Happy tummy. May try mo to Mia, masarap to. Yung may ano tanglad. Ito meron to. Meron yun. Abo po. Ano na? Ay, wag na lang. Hindi, baka umakan. Maging ko. Sarap. Patry nga ako ng sausawan na. Oo, nagpatunog daw. Sa mga paramdam ko ah. Ha? Sa mga paramdam ko. Parang tutok-batok na naman tayo dito. Sigado. Hindi, mas gatang ulo ko. Guys, dati yung si Try Mami. natin may sausawan. Si Mami, dun sa sala natutulog tapos kamera, lalaro dito lang sa loob. Pandemic. Masarap. Tapos, Masarap yung sausawan niya. tapos guys, tawa ng tawa si Mami. Di ba po, Mami? Di ba po? Tapos sabi ko, Nagising ako guys, nagtatawanan kaming tatlo. Nakatulog kasi ako, nagbabantay ako sa kanila, di ba? Nakatulog ako dyan sa may sala. Tapos tawa daw ako ng tawa na parang baboy yung tawa ko na. Paano yun? Ganito? Tapos tumatawa din sila kasi tinatawanan nila ako. Nananaginip ako, tumatawa. Nagising ako, nagtawanan na lang kaming tatlo. ano ba Mami pa naginip mo?
Hindi ko rin matandaan natin. Kalimutan ko na yung napaniginipan ko. Pero, damdaman ko yung, yung dito ko, basta yung parang ang tagal ko nang tumatawa na parang tawang-tawa talaga ako. Kasi si Mami, akala niya tatangaso niya yung kulay gray. Tapos, yung binili niya daw na laruan, binigay niya sa aso. Tapos, ano nga yun? Hindi ko na nga rin nakumatandaan kung anong pinanapanaginipan ko. Pag gising ko, hindi ko matandaan kung anong napanaginipan ko. Basta natandaan ko lang aso. Yan ako yung aso namin ng laruan. Yun lang. Tapos tawa ko ng tawa na yung parang, yung baboy din na Parang ganito. Doon ako nagising na parang, sabi ko, ano yun? Tapos nga ganito pa siya. Yun, oh. Mami, nakatingin kami sa TV. Tapos, nakatingin kami sa TV. Bigla kami tumingin sa'yo kasi nagulat kami, tumatawa. Kala ka namin, meron ditong ghost. Kasi, tulog ka eh. Sa pagod yun na. Sino gusto na ito? Mami. Parang mas malang ang Uber mo sa akin eh. Yun. Yan! Ang palinaw ng mata. Kurt? Gusto mo yan na? Kaya Mami. Parang may isang mata na. Bakit? Malabo yung mata ni Mami? Kain po tayo mga kasalo. Parang luminaw ang isang mata niya. May isa pa dyan, Pag-isa tayo. Gusto mo? Gusto mo? Hali tayo? Okay. Agoy. Agoy. Oh my God. Tubig natin mga kasalo. Ubus na ang kabila naman. Ay, ba't ka? Sarap ng mata. Matagumpay. Ayaw. Mama. Oh, may itsara uli. Ay! Kaya. Bali si Kurt, oh. So hot. So what do the Filipinas? Philippines, anak. Philippines. Hindi Pilipinas. Philippines. Inislang ko lang yung F eh. Philippines. Si Mami, Philippines. Corona. Ito na ang corona. Thank you. Ikaw, may corona ka? Ito ang pinakamalutong. Bakla. Ito ang pinakamalutong. Kunin mo dali. Tukit. Kurt. Yan. Palutungin mo. Lola. Sausaw mo muna. Hanghang. Kain po tayo. Pwede pa yung mga soft drinks. Apa. Gusto yung isa? Wala. Ang ano eh. Ang sakit sa ulo. Hangover. Palakasan tayo. Ito ang mga ulo. Ako, hindi ito ang Ay, Kurt, yung ugas siya. Ito din kayo ito. Pares lang yan, oh. Oh. Okay. Crispy. Ano mo, Kurt? Ito mo. Naubos eh. Ako 10. Ay, wala 12 pa. Lang. Sulit na sulit yan din, oh. Sulit na sulit sa 1.5 yan, guys. Sabi ka naman ng dilig. Ha? Sabi ka naman ng dilig. Ay, hindi saan? Hindi sa pagkain. Mamaya. Ang init kasi daw, Hindi pa po isang leg ko, noo ko. Okay na yun. Ayun! Pag inaabot ko, nag-iano yung illusion niya sa Facebook nila. Si Chen yan. Ano pa niya? Ulit?
Larry Jane. Larry? Jane. Jane. Lechona. Sarap. Yan mga kasalo. Hindi na nakikita yung ice cream. Namin nilalagay. Ang galing ng pagkaluto nila nun eh. Hindi siya dyan. May tanglan pa siya sa loob. Mm. Sa may leg, yun talaga nagbigay ng dagdag lasa. Dagdag lasa. Mm. Sarap. So, kung gusto nyo umorder, yun lang. Ha? Ewan ko, may page ata siya sa Meron. Facebook. Larry Jane yata. Larry Jane. Larry Basta Jane. yun na. Ililink ko na lang sa sa description box yung kanilang page. Kain Taga dito lang tayo din sila sa gulay. Taytay. Lapit lang. Mm. Kain tayo gulay para sustansya. Dami umorder sa kanya din. Oh, Mm. so yun mga kasalo. Kung malapit lang kayo dito, around Taytay, yun. Lalagay namin ni Mrs. yung link sa baba, then yung contact number niya. O kaya, yung Facebook page nga, no? Mm. Then sarap. Sulit na sulit. Nag-ano lang ako dun eh. Nag-scroll lang ako sa sa mga buy and sell Mm. Naghahanap ako actually ng merienda. Tapos ito nakita ko. Ayun, sinat ko siya. Sarap. Bait niya. Kasi kung may mga request ka, hindi niya i-accommodate niya kung sabihin niya kung pwede o hindi. Madaling kausap. Di ba, Mami? Kanina pinapicturean niya ako. Kaw po to. Tuwa sa Ate Kate kasi, pagdating niya, ang sabi ng rider, ano daw, picturean lang, sabi ko, ayok. Kasi hindi pa ako nakapag-ayos guys, naglilinis pa ako sa Ito, labas. mata. Sabi niya, sabi ko, si Ate Kate na lang. Natakit. Since naka-break naman siya sa naka-break siya sa school. Ay, sa online class. Naka-ano sila. Hindi, naka-break ba kayo ng Apo. Sabi ko kay Ate Kate, ikaw na lang. Tuwan-tuwa siya kasi siya yung kinuhaan ng picture. Ito na mga kasalo, pangalawang mata, para luminaw yung kabila. Sabi ni Kurt talaga daw luminaw mata. Ako, tinampot ko lang. Hmm? Ako kalampot ko lang. Kasi po, ayun yun na parang proof na nakuha, parang proof na nakuha na yung yung item. Tapos, ilalagay niya doon sa Facebook page yata nila. Kasi may mga nakita ko doon sa Facebook page yung mga pag nare-receive yung item. Oo. Yung picturean. Parang, siya, na Excuse me. may proof na na-receive na. Diba, may? Hindi naman parang siguro, hindi naman parang moron proof. Parang, Hindi na rin dito. siya, parang ilalagay doon sa page nila. Yung mga mo-order. Mm-mm. Siguro pipicturean nila dun sa cellphone yung pa-picture tapos i-display nila sa bahay nila, no? Mami. Hindi po. Lalagay nila yun sa Facebook nila. Tapos ayun na lang po pagka wala nang ay pwede naman sabihin ako po si Kima. Paano? Ako po si Kima. Recommended ko to. Highly recommended. Sarap. Ikaw, Mami. Kahit. Ano to? Sarap talaga. Kanina pa to guys. Mga siguro 3 hours na to. Naluto. Ay, dito na lang pala ako kumukuha, Mami. Hmm. Oh, hindi pala nakakain ko. Dito na lang yan, Mami, oh. O, diba, sakto? Ako rin nakakain dito. Ang ko pa lang to. Akala ko hindi ko naka-open. Kaya ko hindi pa naka-open. Ha? Sarap talaga. Ate, Sarap niya sa Hindi kanin. mami mo. Hindi mo mami mo. Ayoko na. Ulang yung cake. Oo.
kick. Uy! Mukhang masarapan yung mga aso nito ah. Sa lechon. Ano Grabe sa 1.5 din, oh. Oo. Kasi sabi nga daw, sabihin na 1.3 lang yung sa akin. 1.3 lang yun. Diba, split ako po. 1.3 lang yun, pero kami naman ito. 1.5 talaga. Grabe, sulit na sulit siya ang laman niya, oh. Yun. Kaya kung gusto nyo umorder ng lechon, mura, mabilis, masarap. Sure. Dito na tayo kay Larjane Lechonan. Larjane Yun yung Lechonan. pangalan ng yun yung pangalan ng niya. Lechonan sa oven. Sa oven, oh. Hindi lang yan ang ino-offer nila, guys. Meron din silang pansit, Belly. lechon belly. Yung sunod na itry natin din, oh, lechon belly. Pinapili ko si daddy kung anong gusto niya. Kung ulo ba o lechon belly. Kasi parehas lang yung, yung fry. Ay, hindi, 550. Sorry, excuse me. 550 pala yung per kilo ng, ng lechon belly. Murang-mura na yun, guys. May nakikita ako din, 600. Oo. 650 yung per, Ayan. per kilo. Free delivery. Cash on delivery. So, mabait pa yung rider niya. So, yun na nga, ang niya pala, ino-offer niya hindi lang lechon ulo, lechon belly, lechon manok, meron pang, Takaw nito. pata. Kasi pata, may nakikuha ko din kasi pata di eh. Kami naubos, guys, kasi ang laki. talaga, ang laki. May laman pa yan sa gitna din, oh. Oo. May laman pa yan sa gitna. Masasayang. Pero siguro mamaya hindi namin magluluto. Ito na yung kakainin namin. Mamayang gabi may matitira pa kami. Sulit na sulit yung 1.5. Sulit na sulit. Lalo pagka may handaan din, no? Oo. Pagka yung Meron din pala sila yung pansit nila din punong-puno ng sahog. Nakita ko sa picture, tapos may mga sinend siya sa akin na proof ng messages ng mga order niya, ng mga customers niya. Na madami nga daw laman. Tapos para daw siyang, ano ba yan? Nakalimutan ko na kung anong kinumpare niya na May basta may kinumpare siya na Pansit. restaurant na nagluluto din ng pansit. Nakalimutan ko na. So, Nandiyan, yun. guys, hindi ko masilip, nandiyan sa may cellphone. Sa sunod, Lechon belly naman. titikman natin yung mga luto ni Larry. Larry. Larjane. Okay, sa sunod. Larjane. Titikman natin yung mga lutong putahe ni Larjane. Sarap. The best. Sarap.
Bali ito, hindi ka dito mahihiyang i-recommend sa mga kakilala mo. Mas masarap yan kaysa dun sa in-order nating lechon nung birthday ni Kate, no? Nung 7th birthday ni Kate. Bali ito nga, mga kasalo, nasabi ko nga, ito nino, hindi ka mahihiyang i-recommend, no? Naman. Sulit yung ibabayad Thumbs mo. up. 100%. Sulit yung bayad mo dito. Sulit na, masarap pa. May 3 M to. O 4 pa na M. Bakit? Ano? Mura, masarap, Ano ba? malaki, malinamnam. Max! Guys, Larjane, baka naman. Todo endorsement na yan, oh. guys, Sarap. ay, mga kasalo. Kasi sobrang Salamat. thank you. Sarap Shout talaga. out sa akin kasi ubus na kanin ko. Very good, ah. Very good. Eh, ito pa, meron pang isang bite, oh. Last bite. Bye. Gusto mo pa to? Busog na ako. Nak, meron ka pa dyan, Kate, oh. Ito, may ano ko. Ayan, may matitira pa kami mamaya for dinner. Mamaya, Hindi na kayo magluluto ni Daddy. hindi na. Sige, hirap talaga ubusin. Hirap talaga Laki ubusin. talaga. Ang laki. Pero si ate kita ubus Yung ano pa yan din, oh. Yung, Yung, di ba may ano yan, may utak yan. meron siguro. Anong kang lasa ng utak niya? Anong balot? Yung mata nga, ako lang kumain yung 2 mata. Ano na siya, wala Uy, na. pwede yun. Kainin ng mga tao. Hindi, nakatikim na ako ng utak ng ano, ng Baboy. baboy na sinigang masarap. Mm. Yan, try natin mamaya. So, bali mga kasalo, ang natira na lang dito, yung sa ano niya, tawag dito, kin. Yung malaman pa rin ano. Oo, ito lang natira sa kin. Yan. Ito na yung mamayang kakainin namin gabihan. So kami natira pa kami sa salmon, no? Ah, At salmon. hapunan. Ito, sa kabilang side, wala na. Ano to? Ha? Buto na. Yan. Mm-mm. So, bali mamaya, di na rin tayo lalabas para bumili ng ulam. Meron na tayong kakainin mamaya. Sa ngayon, mga kasalo, hanggang dito na lang muna ulit yung vlog natin. Sana Tito Tata mapanood mo yung video namin. Tito Tata. Shout Happy out birthday pala daw sa'yo, kay Pa. Tito Tata. Happy birthday. birthday! Shout out Tita Giselle. Tapos shout out din sa'yo Tita ay Tito Tata. Ano sabihin mo? Happy birthday! Happy birthday! Sana mapanood yung dalawa yung video namin. Ang masaya. Sana subscribe kayo. Lechon ang ulam. So, Happy birthday, pre. happy Happy birthday, birthday, Giselle. Happy birthday, te. Happy birthday po sa inyong dalawa, sabi ni Ate Kate. Ganon, dali na. Dali, ikaw na dali. Happy birthday po sa inyong dalawa, Kanino? Tita Giselle at saka Tito Tata. So, mga kasalo, maraming salamat sa pagsubaybay sa aming vlog. Hanggang dito na muna po. Sa susunod, At abangan nyo ang mga bagong naming ilalabas na mga vlog. And then, yun, sabi ko nga, highly recommend Larry. Larry Jane. Maraming salamat. Adios. and Thank you for watching. Ayan.